AJ and EA, lalab, mega love, shout out. AJ and EA. Turok dan idol host. AJ and EA, mega love, shout out idol. Host. Lalab, maraming salamat sa iyo, mega love, shout out. May sound ba ako, lalab? Naririnig mo sa boses ko? May sound ba tayo, mga lalab? AJ and EA. Ayan, lalab, maraming salamat ha. Lalab, salamat, lalab, salamat. May sound ba, lalabs? May sound. Meron. Tanong ko, sagot ko. 11:27, 11:28. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Pusang pasaway ah. Ayan, 4 million mega love, shout out in 2 thumbs up. Rodi Rahita with autism. Lalab, Rodi, lalab, mega love, shout out. 11:27. From Rodi. Sir Bruchito, mega love, shout out po, Sir Bruchito. Trending TV, thumbs up. Lalab, trending. Salamat, lalab, sa imong patamsak, lalab. Ayan, Sir Bruchito po, good afternoon. Ay, mali. Ayan, mega love, shout out po. Ayan, ano, lalab, trending TV, lalab, meron ka na pong, ano po, jacket. Trending TV, welcome po. Ayan, lalab, maraming salamat, lalab, ha. Sir Bruchito, mega love, shout out. Kumusta ka na, Sir Bruchito? Trending TV, lalab. Ayan, salamat, mga lalab. Palex naman ako, mga lalab, sa aking live. Ayan, maraming salamat po. Mega love, shout out, 8 million. Hindi ko alam bakit ako kinakabahan. Bakit yung puso ko nagtutugudog-tugudog? Dahil dito si Sir Bruchito. Kaya siguro. Mix and match. Hello po, Ma'am Ailensky. Mega love, shout out po. Lalab, mix and match. Lalab, mega love, shout out. Yung puso ko nagtutugudog-tugudog. Siguro masaya lang ako. Yung ano, jacket. Mix and match. Ayan, mix and match, lalab. Mix and match. Ayan, maraming salamat po sa inyong live. Ayan, thank you so much, Sir Bruchito. I-like naman ako, Sir Bruchito. Ayan naman ako lalab sa aking live. Ayan, thank you.
Ayan, good afternoon. I'm watching from Japan. Japanese friend Lalab, Migalab, shout out. Good afternoon. Dan Tamsak po ma'am from Mix in Match. Lalab, salamat sa patamsak mo and God bless. Sir Butchit naman po, please suklian ko na lang po agad. Thank you and God bless po. Yan na ba yung bahay mo, Lalab? Mix in match, 1.75K. Anthony Ayabi, Tamsak host. Anthony Lalab, Bigalag, shout out. Ano, AJ Lalab, nandito ka pa ba, Lalab, AJ? Magbaba ng bahay, gandang araw po, Lalab, gandang araw. Mas maganda ka pa sa araw, Lalab. Mix in match. AJ Lalab, nandito ka pa ba, Lalab? Ayan, palablab ako nakapin, mga Lalab nakapin. Pwede pa Tamsak host. Lalab, pwede, Lalab. Pwede. Mix in match, Lalab, nasa bahay mo ako, Lalab, oh. May basketball, low light. Sabado di bola, mood. Ayan. Introducing today's shrimp. Thanks to everyone. From Japanese friend. Ayan. Japanese friend, Lalab. Ayan. Labin natin si Japanese friend, mga Lalab. Nagbaba ng kanyang bahay. Mix in match, Lalab, nasa bahay mo. Kumali po at hanapin mo, ma'am. Mali ba? Ulitin natin yung mali. Ayan, tama na. Ayan, mga Lalab, si mix in match. Ayan, Lalab, yung basketball mo, ha? Mix in match. Nasa bahay mo ako, ayan, mix in match. Patamsak po upcoming premiere. Sige, Lalab, tamsakan natin yan, Lalab. Wait lang, ha? Maraming salamat po sa pagpin, ma'am. Walang ano man, Lalab. Ayan, Lalab, ha? Dikit na, oh. Ilang minutes ba to? 6 minutes. Bakit naglo-loading, ha? Anong meron? Diyos niyo, makisama ka internet connection. Harang from Anthony Abi. Ayan, on the way po, Sir Anthony. On the way, tingnan natin yung ano mo pinapatamsakan na premiere. Bakit nag-loading ang dudong? Ayan.
Pindan full back from Anthony. Lalab, pasok yan si Anthony. Suklian ko kayo mga ma'am and sir. Harang from Anthony Abi. On the way po, Sir Anthony. Lalab, maraming salamat ha. Mga lalab, may tanong lang ako, ano? Sir Anthony, may idea ka ba kung allowed ba sa pwede bang magbaba ng live, ng link na live sa FB page? Pwede ba yun o bawal? Kasi may fit kasi si Meta, di ba? Pwede bang magbaba ng live doon? Yung link ko galing ng YouTube, ibababa ko doon sa ating sa ating page. Pwede ba yun o hindi pwede? Kasi baka tayo mapalo. Elisa Love, and Lalab, Tamsak Lalab, anong oras ba? Alas 5 pala yung mo, premiere. Ano, legs lang. Thank you din po and God bless. Sige Lalab, dilan mo yung legs mo. Wada dungte. Saan ba yung mo, yung main channel mo? Lalab, Anthony, Tamsak. Dan Tamsak Lalab. Kung pwede magbaba ng link sa page na galing sa FB, bawal ba yun mga lalab? Channel. Lalab, kasi di mo naman ito maabot. Remove nyo po Lalab. Wag mo naman ako lalagbastusin Lalab. Hindi ba ako ayan, ninja account. Wag naman Lalab, marami akong viewers Lalab. Baka sabihin niyang ganyan ako. Kailangan natin respect each other mga Lalab. Kung meron kang main channel, pwede kitang bisitahin sa live mo Lalab. Wag ganun ha. Other mga Lalab. And support each other. Walang ibang magtutulungan sa YouTube kundi tayo lamang mga Lalab. Ha, Dongki. Huwag ka magsalita ng ganyan Lalab. Yan ang main channel mo Lalab. Naka-ninja ka, nagtatago ka sa likod ng ninja mo Lalab. Mix and match Lalab. Sa tulang mga Lalab, hindi sabihan lang muna natin ha. Hindi ako tatanggal ng agad-agad ng ha. Basta tanggalin mo yung Lalab yung mga sinasalta mong ganyan Lalab ha. Lalab ha. Ayan, Lalab, mix and match Lalab, pangalawang dikit sa'yo ha. Anthony, maglablaban lang tayo mga Lalab. Umalis na ata siya, mix and match. Ayan Lalab, pangalawang dikit. Anthony Lalab. Kung kita Anthony kay mix ha. Wait lang po.
John Paul kaya Hilong Aileen, lalab. John Paul, mega love shout out. Good afternoon. Ayan, nagsikain na ba ang lahat mga lalab? Nagsikain na. Tanghali na mga lalab. Huwag kayo papagutom. Tamsak sapat na from Anthony Abi. Sunod kita lalab kay Anthony ha. Bigyan ko lang siya ng 5. Ayan lalab, pangatlong dikit sa'yo, mix in ano. Mix in match. Ninang Lo, mega love shout out. Di ako nakapunta sa'yo kagabi, Ninang Lo. Nakatulog ako. Tamsak lang o, sapat na. Ayan lalab, pangatlong dikit sa'yo lalab ha. Sunod kita Anthony, wait lang lalab. Mabagal si host. Tamsak lang o, sapat na. Mega love shout out pang Ninang Lo. Ninang Lo, ayan, lalabin natin si Ninang Lo mga lalab. Mega love shout out. Ayan lalab, din ako nagbaka sa pangasunod lalaba. Pangapat to. I'm here. Ayan Ninang Lo. Pangapat lalab. Kanira man itong ads na dito sa cellphone ko. Papuntahin ko dalawang alaga ko. Ayun, sige po, maraming salamat po lalab. Sa ano mo? Mga lalab, si Jan Paul kaya mga lalab, very supportive yan. Mahilig siyang magdala ng ano, ng mga ibang account dito, ganyan. Kaya pinipromote niya yung iba. Dan 5 sa'yo lalab ha, mix in match. Jan Paul tayo mga lalab, Jan Paul. Kaya ano tayo mga lalab, Anthony. Ayan, si Ninang Lo mga lalab, lalabin natin yan. Maraming tao yan sa kanyang live. Ayan, 7 million, mega love shout out. Ayan mga lalab, patamsak po ako nakapin mga lalab. Anthony. Ayan, upcoming premiere po. Anthony A. Abi. Tamsak lang mga lalab, sapat na. Upcoming premiere. Ninang Lo, Merry Christmas po. Mayaman yan si Ninang Lo. Nasa abroad yan. Ninang Lo, dan. Upcoming premiere ni Ninang Lo mga lalab. Sunod kita Japanese, where are you now? Lablabin nyo yan mga lalab, si Ninang Lo, bigatin. Maraming tao yan sa live niya. Patamsak po ako nakapin mga lalab, kay Anthony Abi. Harang pangalawa from Anthony Abi. Lalab, salamat sa paharang mo lalaba. Ninang Lo, Bekenemen. Ayan, si Ninang Lo, bigatin yan. Anthony. Bigatin niyan si Anthony. Marami rin yung tao sa kanyang live. Pero si Ninang Lo kasi nasa ibang bansa yan mga lalab. Meron siyang apam. Sana all may apam. Amo, yon Anthony. Ninang Lo. Apam, amo yon. Ayan, 6 million mega love shout out. Apam, amo yun. Ano yan ni madam? Asawa. Ano yun, apam? Apam, foreigner.
Tamsakan natin si Ninang Lo, mga lalads. Asawa ko nga apam, oo. Asawa ni Ninang Lo apam, mga lalads. Sana all. Bigay naman dyan, Ninang Lo, Merry Christmas in advance. Tapos may apam ulit. Sana all, mga lalads. Ayan, Ninang Lo, tamsak na. Lamlabi natin si Ninang Lo, mga lalads. Jimelyn Santos, hello host. Jimelyn Lalab, Migalab, shout out. Jermelyn, and din kita lalab ng jacket, ha. Ayan, lalab, undawi ang iyong jacket. Anthony, pumunta ka raw sa live niya, lalab. Jermelyn Santos, meron ka ng jacket, lalab. Punta ka, lalab, sa live ni Ninang Lo, alas 9. Alas 8 pala nakalagay dyan. Ay, 9 nga, 9. Nabulag na, oy. 9 p.m. Pinas time. Thank you po, lalab. You're most welcome. Oh my goodness. Ninang Lo, pwede ako akyat sa'yo. Parang si Ninang Lo, di ko pa nakita nagpaakyat. Meron ako upcoming premiere, baka manalo ka last chapter 2 chapter win 100 banana premiere 5 p.m. Ayan, mamayang hapon pala. Halo ka, lalab, Anthony. Si Anthony, malaki rin naman yung hay ni Anthony. Mga lalab, patamsak pa ko, mga lalab, Anthony and Ninang Lo. Sawam na ako sa banana. Gusto ko if manalo ako, sana puso na lang yung may forever. Walang forever, Anthony. Walang forever. Huwag kang umasa. Walang forever. Tandaan mo yan. Walang forever. Bong Paguyo, lalab, ano nangyari? 9 thumbs up, Lud. Bakit ka na wala? Bong lalab, Migalab, shout out. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalab, ha. Ayan din kita ng jacket, Bong. Bong Paguyo. Ayan, lalab, meron ka ng jacket, Bong. Sawang-sawa na si Anthony sa banana nung gusto mo, lalab. Apple. 580, Junaski. Ayan, opo, si Junaski, 580. Salamat, lalab. God bless you.
Kami ng apam ko 26 years na kami pa rin. Ay may forever nga. Sabi ni Ninang Lo. Salamat. Ginawin ko yan kahapon. Sinabon ko ng maigi. Ayan, 9 million mega love shout out. Bong Paguyo, nagbaba gusto niya mani. Mani. Last chapter 2 chapter banana premier 5 p.m. Ayan, si Ninang Lo 5 p.m. may premier mga lalag. Pwede kayong manalo ng banana. How are you today, amiga? I am good, lalab. How about you, Takulo, kumigalab, shout out. Ninang Lo, sarap yan, mani, lalo na yung hubad. Ulalab kasi maalat-alat. Alat-alat na puno ng bawang. Gusto ko rin yung lalab yung hubad na mani. Mas gusto ko yung hubad kaysa doon sa yung may balat. Lo, anong klaseng mani yon? Yung walking balat na mani, OMG. Baka yung gusto ni, Anthony, yung totoong mani. At night time, just eat dinner, chicken and rice. Enjoy your, lunch lalabs. Dinner pala. Ambot. Iwan ko kay Anthony, bawang at salt. Gusto niya yung sobrang alat. Pangit lalay mo sobrang. Bong Paguyo mga lalab, nagbaba ng bahay si Bong. Lablabin na. I want ice cream. You can buy, it's up to you lalab. If you have money, you can buy anywhere. Mula ng ice cream, nagagalit ka. 9 million mega love shoutout and 10 thumbs up mga lalab. Dan na kayo kay Anthony mga lalab. Ninang Lo tayo mga lalab. Ninang Lo, sana ba yung Ninang Lo yung ano? Ayan. Dan na kayo nakapin mga lalab. Ayan, din naman tayo kay Ninang Lo. Last chapter, win 100 banana premier, 5 p.m. Tamsak na ng Lo. Thailand. Wow. Di pa ako nakatikim ng maalat na mani. I have money but I'm going to steal it anyway. Kasi na lang talaga, tanggalan ko to ng jacket. Nakulo ko. Ayan, Ninang Lo, dam tamsak. Sarap naman yan. Halo-halo ba yan? Wow. Salam, Anthony. Si Anthony, ano ba to? Anthony. Gamit mo lang, Anthony, pero hindi ka talaga lalaki. Isa kang girl. Masarap na love yung maning maalat-alat. Diba, lang yun, makabili ka ng 5 pesos, 10 pesos. Ganon.
Patamsak ako nakapin, mga lalab, nakapin. Lalab pa yan, may premier po si Ninang Lo, 5 p.m. 9 million Club show out and 11 thumbs up. Guapa means ugly. Okay, fine. Normal. Ay! Galaw ni Ross. Ayan, 9 million may glove shout out. Sabi niya, guapa means ugly. Anthony is my name too. Yeah, it's good. Your name also is nice. Anthony rin daw pangalan niya, ni Takuluku. Ayan, 9 million may glove shout out, mga lalab, 9 million. Anthony. Antonio means Anthony. Yes. Para kasi yung sinabing Antonio, parang matanda ka na, di ba? Hoy, Antonio. Tawagin kang Antonio if someone mad. Like someone is angry to you because you did something. But if you call Anthony, like very sweet. Oh, very young man. Ayan, 7 million Miguelab, shout out. Harang again from Anthony. Lalab, maraming salamat sa paharang mo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan, mga lalab. Mga lalab, patamsak po ako nakapin ni Ninang Lo. Ayan, pwede kayo magbaba na inyong mga bayad dyan, mga lalab. Lalab, maraming salamat, lalab. From Bicolanang, Uragon. Madam Silsari, may galab share to madam. Hindi pala ako nakapunta sa live mo. Hindi kita nabisita, Madam Silsari. And mga lalab Silsari, may galab shout out po. Madami rin tao kay Silsari, mga lalab. Di ba yung live mo, anong oras ba yung live mo, Madam Silsari? Di ba, Madam Silsari, meron ka ring live? Jermelan Santos, lalab, salamat, lalab. Ayan. Check raw yung bahay ni ano. Lalab, di kita Ninang Lo, Luho Vlog. Ipin kita, lalab, doon kita lalaba. Bibi pa yung bahay mo. 246. Jermelin. Dikitan mo yan si Sir Anthony, maraming alagad dyan, lalab, maraming ayuda. Si ano, Luho Vlogs and Madam Silsari TV. Mga lalab, nag-live stream yan. Jermelin. Ayan, maraming salamat po sa patamsak, mga lalab. Jermelin, thank you na sa nakapin, Jermelin, Madam Silsari also, and Anthony.
Harang pang-apat. Ayan, salamat po, Sir Anthony. God bless. Salamat po sa paharang. Salamat sa pang-apat na harang po. Bong Paguyo, nandito ka pa ba? Bubong. Bong, nandito ka pa ba, lalab? Wala na ba si Bong? Bong Paguyo, nandito ka ba? Wala na? Lalab, salamat. Jermelyn Santos, nandito ka ba, lalab? Wala na rin si Jermelyn? Dan Harang, ayan, salamat po Sir Anthony sa iyong paharang po, salamat. Every time I heard the name Ailinski, it reminds me of some girl who's gay too. Ano pinagsasabi nito? Ano, Asim ko, mega love shout out. Ay, lalab, may jacket ka na, Asing ko, 28, mega love shout out. Lalab, may jacket ka na, lalab. Wala na si Jermelyn. Wala na si Jermelyn. Silsari tayo mga lalabayan, meron siyang 115. Tamsakan natin si Madam. I have the ice cream with strawberry. Okay, lalab, no problem. You can eat your, strawberry. Ano ba ito? Pangalan mo daw, pang bakla. Ayan, men, lalab. Kahit ano sinasabi niyan, wag na lang pansinin. Dagdag din yan sa views. Dagdag din yan, lalab, sa views. Bala siya. Tantan, lalab, migalab, shout out. Ayan mo siya kung anong gusto niyang sabihin. Sa kanya naman yan. Hindi tayo bakla. Tantan Farm TV, lalab, migalab, shout out, Tantan. On the way, lalab, ang iyong still at from store right now, I ran. Okay. Bulis is coming on the way to you. Nagpakain pa ako ng aso, mamos. Okay lang po yan. Mahal mo talaga yung dog mo. Ayan, meron ka na pong jacket, lalab. Ayan, palablab ako nakapin, mga lalab. Madam Silsari. SSC TV, mega love, shout out SSC.
Ayan, si SEC, nagbaba ng bahay mga lalab. Tantan lalab, may jacket ka na po. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Ayan, kung anong gusto niyang sabihin. $8 million mega love shout out and 13 thumbs up. Mahangin mga lalabs, electric fan ko yung buko, inahangin. Island ski, where is your pet? Outside. Outside. I have 2 cats. 2 cats. And 1 dog. Harang 5. Lalab, salamat sa iyong paharang. God bless. Patamsak po ako nakapin mga lalab nakapin. DTS dan po. Ayan, Madam Silsari, maraming salamat po. Dadidadidadidin. Oh my God. Thanks, Sir Anthony from Selsari. DTS dan po. Ayan, welcome po from Anthony Abi. Malaki na yung bahay niya ni Sir Anthony. Anthony Abi, ibig sabihin, pero babae ata si Anthony. Tantan Farm TV, lalabs. Arnel Vlog, mega love shoutout Arnel. Host, on the way sa'yo, host. Patamsak from Arnel Vlog. Sige na lalabs, salamat lalab. Patamsak ako lalab, baba ka ng link dyan. Ayan na yung mega love shoutout. Sir Anthony Dan po from Silsari. $70 pa lang, Sir Anthony. Okay lang yan, madam. May nilaga. Maano ka rin yan. Darating din yung araw, maabot din natin sila. Ano, Irensky, I want to say sorry for bullying you. I was drunk. Don't drunk. It's not good. Upcoming premiere. Ayan. Arnold Vlog. Huwag mong tamsakan nakapin. Pasabugin ka niyan, John Paul. Tamsak na lalab, Antonio. Nakapin on the way sa'yo from Arnel Vlog. Ayan, nakapin daw on the way, madam. Harang po from Silsari. Akala ko, madam, yun hanggang it's already 1:12. Tantan, baba ng bahay si Tantan. Tignan natin yung bahay ni Tantan. Wow, si Tantan is malaki na yung cactus fruit mukbang Taif, Saudi Arabia. Ang lalab Tantan, nasa bahay makulala. Tantan Farm. Bakit tayo nag-loading? Oh, Diyos mío, perdon.
Salamat po, Ma'am Sel. Ayan, Tantan, nasa bahay na ako lalab, Tantan, ha? Kinakain pala ang cactus? Diyan ka lang sa harang, Sel. From John Paul. Kinakain pala ang cactus, mga lalab. Ayan si Tantan nagmumukbang ng cactus. Ay, yung cactus kasi may mga bunga pala yan. Ayan, lalab. Sir, GPC. Ayan. John Paul, kaya. September 25 pa pala. Ambot, kaya pala. Basa-basa rin kasi host ng date. kaya pala 25 pa pala. Ayan, Tantan. Tingnan natin yung ating main channel. Ay, lalabda tayong dikit lalaba. Tantan lalabda tayong dikit tayo sa main channel. May premier ka, di nga, Sel. Islandski, are you oh my God. Dan sa'yo, tamsak na kapin from Arnel Vlog. Ayan, Madam Silsari, dan sa'yo si Lalabs. Si Arnel Vlog. Lala, magbaba ka ng link mo. Anthony, Tantan, Dan, full pack. Tantan, Lalab. Full pack daw, Lalab, si Sir Anthony. Kulod, Lalab, kulod. Migalab, shout out. Lalab, salamat Lalab sa pagbisita. Thumbs up, host. Lalab, salamat sa iyong patamsak, Lalab, ha. Bigyan natin ng jacket yan si Madam Kulud. Malaki na rin yung bahay niyan. Harang pang-anim, Lalab. Salamat sa paharang mo dyan. God bless. Ayan, Madam Kulud. 01, hello, Arnold Vlog from Kulud. Lalab, salamat sa paharang. Anthony, harang pang-anim. Salamat, Lalab, sa paharang mo. Kunti lang ang kita natin, mga Lalab, sa harang. Pero Sir Anthony, maraming salamat sa paharang mo. Harang lang, sapat na at tamsak, mga Lalab. Masaya na si host. Ayan, 9 million Migalab shoutout. Dan na kayo nakapin, mga Lalabs. SSC, nandito ka ba, Lalab? SSC, wala na si SSC. Lalabs, nandito ka pa ba? DTS, my friend, Migalab shoutout, Lalabs. Sa nakapindan, bagong dikit from Kulud 01. Thank you so much po sa lahat. Bakas lang kayo. Balikan ko po kayo. Duty pa ako sa work. Lalab, mag-ingat ka sa duty mo, Lalab. Saan ka, Lalab, naka-duty? Nasa Saudi ka pa ngayon? Tantan? Ayan, Jaa YTC, palablabin po, salamat. Jaa Lalab, Migalab, shout out. Ayan, bukas na lang sa'yo, Sel, sa 25 ka pa naman. Matagal pa, pa lang ngayon. 24 bukas. Sunod na araw. I can understand Tagalog. Opo, host. Ayan. Sige, Lalab, mag-ingat ka, Lalab. Anong oras ba? Papaalis ka na ba ngayon? Ayan, kita, Lalab, ha? Ayan, 10 million Migalab shout out. Lalabin natin, mga Lalab, si Kulod. Dana po kayo nakapin, mga Lalabs. Tadadang. Bagdit naman itong Ayan, pin natin saglit si Tantan, mga Lalab, at going to work.
Malalab palablab, Madam Silsari, baba mo na kita, Madam, ha. Ayan, palablab ako nakapin, mga lalab. Tantan Farm TV, Tantan. Lablabin po natin nakapin. Ingat ka palagi dyan, lalab, sa Saudi. Salamat po, Lord. Sundan ko bakas mo from Silsari TV. Salud. Ano, Saudi National Day now. No work. Mga lalab, ang no work sa mga ano lang yan, government siguro. Pero sa mga di government, sa mga nag-holiday lang, yung mga nasa bangko, yung mga sa DTS or KES. English ka daw, Eileen. Maintindihan ni Lutukuluku. I said that you are understand everybody. Everybody happy. Okay, Sel from Kulud. You should to, search on Google how I say lalads. You should, ano ba to? Na-block na si host, mga lalab. You should to learn, how to speak Tagalog. Oh my goodness. Okay, Sel from Kulud. Nabulol na si host. Aileen, pumunta si Marcos dito sa Nabwa. Kailan nala pumunta yon? Binaba na ba yung bigas? Ayan. 20 na lang ba yung bigas? Anthony, there is a Filipino slave in Saudi Arabia. They work every day. At ako, loko, there's a lot of name Anthony, not only Anthony, one person. Anthony, there's a lot of people. The name is Anthony, not only one Anthony in this world. O, in English na yon. No day off. Yes, no day off, lalab. 8 million Miguelag, shout out. Kulod, done to you from Silsari. Tantan, lalab. Dan na kayo kay Tantan, mga lalab. Kulod, done to you from Silsari. DTS, lalab. Ayan, Kulod. Ay, Kulod. Dandan. Nagkabulbulo na si Antiano kasi. Si John Paul, pinapa-English ako eh. Nagkabulol-bulol na tuloy tayo. Ayan, Tantan, lalab. May pasok pa kami. Oo, alam ko yan eh. Sa ano eh. Pag hindi ka government, may pasok yan. Salamat, lalab, Kulod. Dati naman tayo yung dikit na lalab, Kulod. Nagla-live ka rin, di ba, Madam Kulod? Takulo ko, much better to work hardly cause every cent count to improve yourself. Wow, English. Yes, tama-tama si ano. Well, it. Okay. Say okay. Okay, short. Wag ka kasi lalab. Umasa sa pangako kasi alam mo ba yung pangako is yan, napapako. Hindi natutupad yan, lalab. Tingin sa pagpinos, walang anuman, lalab. Hand off with sword. O nga, mapapa-English ka. Nagkabulol-bulol na tayo kaka-English, mga lalaboy. Patay tayo dyan. Nagkabulol-bulol na yung aking words. Ninang Lo, ayan, DTS Orkes. Dudugo ang isang butas ng ilong mo kay Luko-Luko. Hindi daw kasi nakaintindi ng Tagalog. Patay tayo dyan, mga lalab. Nasisipon na tayo kaka-English. Upcoming premiere, ayan kay Ayan, si Ninang Lo, nagbaba ng bahay, mga lalab.
Tantan Farm TV. Ano ba to? Yun. Nalablabing natin mga lab, Kino Bambam. Ayan, si Kino Bambam mga lalab. Ano to? Mayaman din to. Lagi may pa-Gcash. Ayan. Ayan, si Ninang Lo, nagbaba ng bahay, Tantan Lalabs. Chris, CEO. Miguel, shout out, Chris. And Lalab, please, meron ka ng jacket if you are gay and they deport you like they did to Ailinski. God. Ayan, Chris, CEO, bigyan my live stream and I will answer to your question. Ano? Baba mo kasi yung link mo, Lalab. Takuluko. Connect to Anthony, Lalab. Kayo mag-usap ni Anthony. Nakakabuang yung mga pinagsasabi niyan. Sumasakit yung tiyan ko sa'yo. Oy. Diniport daw ako. No problem if you are gay. UAE government, they respect each other, Lalab. Walang pinipili ang UAE government, mga Lalab. I love UAE. UAE is the best country. Kasi natumira ako sa UAE ng 8 years, mga Lalab. Inshallah soon, babalik tayo dun, mga Lalab, next year. Apply ako ulit, mga Lalab. Inshallah next year, makabalik ako agad. Your thumbnail photo, the layer haircut is awesome. Ayan. Thank you, Lalab. Dan na kayo nakapin, mga Lalab, nakapin. Ayan, palablab ako, mga BTS Orchestra, mga Lalab. 6 million, 17 thumbs up, but now look different. Because that one, Lalab, is editing na editing. It's editing, Lalab. Means, Chris CEO, it means my thumbnail is good than my live. But now look different. I'm John Song Jion, the most handsome man in Korea. Nice to meet you all. Tantan, Farm TV. Bakit tayo, Lalab, naglo-loading? Oh my goodness. Wag naman, Diyos ko, Panginoon, makisama ka po. John Jion. Ako rin. Hansama. Hansama? Ano daw? Hansam. Anong hansama? Ako rin hansama. But your hair look very beautiful in that. Oh my God. Means that one is I have beautiful hair. But here in my life, my hair is not beautiful. Because, Lalab, I have this one fun. My hair is fly away. Fly away, mga Lalab. English yun, fly away. Oh my God, one. So it means my hair is not guilty. How come? You didn't see me in person, Lalab. You see me on my live only. So it means my hair is not look good. 10 million Miguelab, shout out. Ailinski, have you went? Mga Lalab, ang sabi niya sa akin, maganda yun doon sa sa thumbnail.
But yung live ko daw, different ako. So it means my hair is not beautiful hair. Because my hair is fly away. Fly away. Hi, Diyos mio, Chris CEO. Ayan, 9 million Migalab shout out. Lalab, thank you. Suwada. $9 million Migalab shout out, 9 million. Like I'm as hair liker. Like Ayan, 9 million Migalab shout out. Silsari, madam. Ayan, dablabin natin si Madam Silsari. Ganda kayo nakapin, mga lalabs. I like hijab girl. You go, Saudi. Takuluko, you will see there's a lot of ladies that are wearing hijab. In that it look more thick with the layer. Love, that's editing, no? Editing in person now is different, okay? Love only me today. Love only me today and tomorrow, hijab girl. Okay. I think Takuloko is a gay. 11 million Migalag shout out. Ang kapal daw ng buko dun sa sa picture. Kasi nga lalab, sa totoo lang, makapal talaga yung buko dati, kaso lang nagkaroon tayo ng anak, mga lalab. Yung baby ko lagi akong sinasabunutan. Kaya yung ating buhok naglalagas. I like long hair most. I like vlog host, Migalab shout out. GMO TV lalab, Migalab shout out. Ayan. GMO lalab, thank you so much. Salamat lalab, salamat. Sino ba to si Chris? Check na natin si Chris. You don't have, Anthony, I only like girl. I have a girlfriend on here. Her name is Ara. Ara is other live, 2 o'clock. She will be on live. Ara and Elos vlog ang sinasabi niyan, mga lalag. Girlfriend daw niya, girlfriend. Ads watching from GMO TV. Ayan. GMO lalab, maraming salamat lalab. Ayan, 10 million Migalab shout out. Kaya mga lalab nakapin, mga lalab. Dadadan, antida didadin. Out muna ako, Mamos, school meeting. Sige na po, Madam Silsari. Maraming salamat po, Madam. God bless. 25 pa naman yung live mo, Madam. Sige po. Thank you. Pretty Shishi, Migalab shout host. Migalab shout out sa lahat. I think Anthony kissed a dog before. Anthony, naasar ka ni Takuluko. No problem with if you kiss your dog. Because dog is your pet. No problem. I kiss also my cat, Takuluko. No problem about that. If you kiss dog, that is haram.
But in the Philippines, not haram, no problem. Ngayon palablab ako nakapin mga lalabs. All Philippines going, don't say that. Takulo ko. Don't say that, oy. Otherwise, tanggal yung mo dyan. Don't say bad to Filipino, takulo ko. Anong pinagsasabi mo? Ayan, 8 million mega love shout out mga lalab. Aking short video mga lalab. Kaya naman mga lalab. Ayan. 8 million mega love shout out. I'm sorry, I eat too much ice cream. That's why I don't eat too much ice cream. Palab-lab ako nakapin mga lalab, nakapin. Ayan, palike naman ako mga. Don't forget to like my live mga lalab. Maraming salamat. Maybe the flavor of your ice cream is not good. Ayan, palab-lab ako nakapin mga lalabs. Yes, Jinji yung lalab. I'll be right back. I'll be right back. 5 balls. Okay, lalab, no problem. No problem. Da. Ayan, 7 million mega love shout out. Elinsky, I joined the army. When?
When you join, how come? Ara is mad. Ara is mad, I told her. Why? Ayan, 6 million Miguel Love shoutout. Mga inom lang ako ng tubig, mga lalabaw. Wait lang po ha. She doesn't want me to die. Okay, no problem, Taku. Ayan, 5 million Miguel Love shoutout. Chiri Arcos Lalab Miguel Love shoutout. Magandang hapon, host. Lalab, magandang hapon din sa'yo, Lalab. Hindi kita ng jacket, ha. Ayan, Lalab, Cherry Arcos. Meron ka na pong jacket, Lalab. Thank you so much. Min mo yan, Lalab. If you are Muslim, you get 72. Oh my God. BTS Lalab.
Ano, DTS doon sa ibad, tukuran lalab. I will make it to you. Hindi, ito pala si Madam Ngiti. Giti. Cheer ko sa official lalab. Maraming salamat lalab. Nandito pala si Madam Giti. Sinong Madam Giti lalab? Chiri Arcus. Mo to lalabs? 669. Si Madam Silsari. Nagpunta siya lalab kanina. Kakaalis lang. Mag-ano raw siya, mag-meeting. No gay in heaven, only monkey and banana. Lalab Cherry, si Madam Silsari, magsundo raw siya sa anak niya at may meeting ata, ganun. Wala siyang live ngayon kasi 25 pa live niya. Ano ngayon? Today is Saturday, Sunday. Monday pa yung live niya, 1:15. Pinapunta po ako dito ni Manoy GPC. Sige na lalab. Baba mo yung bahay mo. Bigyan kita ng 10. Dali na. 7 million mega. Chiri Arcus. Chiri Arcus official. Ba mo yung link mo lalab. Yan natin ipin kita. Yan na. I threw the ice cream. I don't want it no more. Go ahead, it's up to you. Ayan lalaba. Cherry on the way lalabs. Yung nakadikit yung name. Nakadikit ka na ba sa akin lalab? Naka-subscribe na ba yung mo, yung account mo? Yung main account mo lalab? Ha? Idikit mo lalab yung account mo, yung main mo. Ito, nandito ko sa bahay mo ha. Dakulo ko doon sa ibad, dakulo ko. I don't like that you are saying like this. Cherry Arcos lalab na sa bahay mo ako lalab. Hindi nakalalab magbakas ha. Mag-like na lang si host, then watch sa yung short video ha. Alex Bibas Marisol lalab, migalab shout out. Sir Alex. Tamsak dan host. Sir Alex, migalab shout. May jacket ka na po. Alam ko ang laki na ng bahay ni Sir Alex eh. O, akalain mo? 22,000. Ayan lalab. Unang dikit sa'yo ha. Cherry. Yes, host, pagpasok ko dito, dan tamsak at kalimbang ko. Sige na lalab, sige. Patapos ko nitong magdikit sa'yo. Palablab na kapin, DTS lalab. Ano ka lalab? Kanina 600, 69, nag-70 ka na. 669. Nakadikit na akong isa ha. So, lalab, pangalawang dikit sa'yo. Mahala ka nga dyan sa buhay mo. Ay nala, pangalawang dikit sa ilalab ha, Cherry. Pang 11 mamaya yung main ko ha. Kapag din ako mga lab sa aking short video mga lalab, hindi na nagbakas si host lalab.
Laki ng problema ni Tapulukos. Oh, hayaan mo yan siya. Di ko pinapansin yan. Dagdag din kasi yan sa ano mga lalab sa views. Bala sa buhay niya. Bala sa buhay niya. Ah, si mama. Sayang ka si mama. Sayang ganun si mama. Ay, singil. Dapat man alauna pa sana. Sana. Ganyan ko sibulihin mo. Dapat nagtaga na tayo din. Butang ka. Sangarodang sangribo. Cherry Arcos Dan. Ayun, maraming salamat to. Bukan na si pampagal pa first. Nagbawas mo. Kagagot ka pa rin. Galing na. Yan lalaba. Pang ano na to lalab? Pang-apat. Pang-apat na dikit. Arcos, Cherry Arcos Dan from Alex Bebas. Ayan lalab. Dikitan mo si Sir Alex. Ang laki ng bayan yan. Baka pag nagpunta ka sa loob niya, ayudahan ka niyan. Kasi baby pa yung bayan niya. Nasa 600 plus pa lang lalab. Lalab pang 5 ha. Pang 5 dikit lalab, Cherry. Dikitan mo lalab si Alex Bebas. Yan na lang pang-anim na dikit lalab, 4 na lang. BTS Things Cherry from Alex Bebas. BTS lalag. Tatlo na lang lalab sa nakatin. Ayan. Hindi na tatlo pa lalab ha. Ang dawi yung tatlo.
Skip 2 time, 3, ano ba yun? Ano lang yung aking main channel na, didikit ko sa iyo, ano, Cherry. 680 ka nalalab, plus yung aking ano. Wow, para sa mga sawang sabay, gusto nang mamahinga. Patay tayo dyan. Ayan, lalab, sana nandito ako sa ano mo ha. Ayan o. Cherry, dikit ko yung main ko sa'yo. Audio Wolf, lalab, tusok. Lalab, salamat sa patusok mo, lalab. 681 ka na, lalab. Ito ang. Tadadan, tadadadan. Ayan, lalab, nag-ano ka na? Gumuhit ka na, lalab. Nag-edit to, ayan. Ayan, pwede mag-promote. Sige lang, lalab, mag-promote ka lang dyan. Mr. Lonely Broken Heart, lalab, ni lalab, shout out. Mga lalab, sa mga lalab sa aking ano, mga lalab member, ayan si ano, si Renz Knowledge sa kanyang premiere, mga lalab. Upcoming premiere. Lalab na ako sa lalab ha, ano, Cherry. Audio Wolf, may galab, shoutout po. Ayan guys, sino magpapagawa ng intro, outro, mga lalab, thumbnail, banner, super chatter, welcome member. Welcome member, emoji, badge, live background, PM me, Cheryl, Charles, L. Cervela. Ako kasi lalab, di man ako pwedeng magpagawa sa'yo kasi may yung gumagawa sa akin, lalab. Yung sa akin, free lang yun. Stream, connect friends. Stream, lalab, mega love, shout out. Stream. Sa stream, mga lalab. Ang haba ng kanyang buhok. Ngayon, ma. Ayan, 8 million mega love shoutout. Audio World mega love shoutout po from Cherry. Arcos, ano, Cherry Arcos Official. Lalab, magsipag ka lang, lalab, ma-reach mo rin yung 1,000, ano, 1,000 subscriber. Cherry, ha? Okay, Cherry, for grade 7. Ayan, baka si ano, ayudahan ka. Binigyan ko po siya ng 10. $82, ilan na lang? Baka si Sir, ano, magbigay sa'yo. Ang laki ng bahay niya. Si Sir Alex, on the way, 18 Cherry for grade 7. Wow! Thank you po, Sir Alex. Ayan, ano, host, good afternoon. Yan yung view live, bigyan love shout out. Ano, yung view live, thank you so much, my friend. Ayan, Sir Alex, salamat po and God bless. Dan na kayo nakapin, mga lalab, nakapin kay Renz Knowledge. Halos araw-araw kasi pinapapunta ako ni Manoy JPC sa mga live. Pagpunta ka, lalab, kasi para makarami ka ng isda. Kung meron kang mga gawa ka ng kahit 10 ano,
10 mga bagong account mo. Yung separate na account mo, yung parang ninja mo. Tapos punta ka sa may mga nagbabartiran lalab para makadami ka. Punta ka doon tapos makipagbartiran kahit sa isang araw maka-30 ka lang, pwede na yun. Kasi yung 10 doon or ano, kakainin ni Lolo sa'yo yung 10. Ano ba maka-20 ka? Yung 10 para kay Lolo, yung 10 sa'yo. Sipagan mo lang lalab, maris mo rin yung 1,000. Kasi dumaan din kami sa mga ganyan, dumaan kami sa 0 hanggang sa nag 1,000. Ako kasi yung bahay ko, nag-start kasi ako ng pag-YouTube eh. Mga ano siguro, mga 6 months. 6 months akong di nag-live, di nag-upload. Nagpahinga lang ako pero ngayon mga 1 month ago, mga ano, wala pang 1 month pala, nag-live ako ulit. Indang ninja lang meron ako yung ginagala ko pag may ayuda ang main account ko. Dagdagan mo yung lalab, dagdagan. Dagdagan yung lalab para makapag ano ka, ano yun sa mo. Makipagbartiran ka. Wait lang po lalaba, mag-share lang si host. Wait lang po ha, babalik po ako. Madali lang yung mata ko. Cherry, welcome to my channel. 682 ka, Cherry, on the way 18 sa'yo for graduation. Wow, thank you po. Sir Alex, God bless po. Ayan, sarap ng pagkain ni Sir Alex. Tara, kain tayo palabok. Ayan. Yummy short, Alex. Sir Alex, ayan. 3 weeks lang, tingnan mo, nag-viral. Sir Alex, watching sa iyong ano, palabok. 1.3, oh, kalain mo yan, ha. 1.3, yung ano mo. Nan na kayo mga lalab. Sir Alex tayo mga lalabo. Sir Alex. Thank you, host. Kalain mo yun, nag 1.3. Ayan, Sir Alex. Dati man tayong dikit, Sir Alex. Ayan po. Yung ano, palabok, short. 1.3, 3 weeks lang. Alex, good afternoon and mega love. Shout out, connect friends from stream. Sarap ng palabok mo, Sir Alex. Ako'y nagutom. Nakakagutom ang iyong ano, pang merienda na yan. Watching Sir Alex, ayan po, sarap. Ang laki ng bahay ni Sir Alex.
Ayan, Sir Alex, watching sa iyong palabok. Short lang, ilang minutes ba to? Wala pang 1 second. Ayan, 53 seconds lang pala. I have a cousin, her name is Marisol. Dami ng views ng palabok niya. Oh, lalabs. Mag-upload ka rin lalab ng short. Basta ganda, kahit naman di maganda, basta nagustuhan siguro ni Lolo. Nire-recommend. Minsan, upload ka ng ng short. Di naman nag-viral. Lalab. Mag-viral yan. Kasi wala nang edit-edit. Basta short video lang, i-upload ko na yan. Dadadadan. Ayan, 8 million mega love shout out. Taku, hello, welcome to my channel. Please visit, yung view live, Taku Luko, connect to yung view live lalab. Marisol means butterfly in Spanish. Okay, lalab, no problem. Island Sweet Vlogger, tamsak lalab, kumusta ka na? Long time. Island Sweet Vlogger, tingnan natin yung bahay ni Aileen. Nasa 6. Parang di kita lalab napansin matagal. Parang hindi kita napapansin na mahilig kang di ba? Mag-premiere. Sobrang ganda ng paligid. Ayan, from Aileen. Maricon means gay in Spanish. Okay, lalab, no problem. Hello po sa lahat. Ayan, lalab. Aileen, sweet vlogger. Lablabin natin mga lalab. Ana, Migalab, shout out. Padikit po, please. Kumusta na? Okay lang, lalab. Matagal akong di nag-live, lalab. Mga 6 months. Tingnan mo yung bio ko, nasa 4K pa rin. Hindi umakyat. Ngayon lang gumagalaw-galaw. Ayan, si Ana, lablabin natin mga lalab. Si Ana, Aileen Skin means gay in Tagalog. Okay na problem, lalab. Nana kayo kay Sir Alex, mga lalab. Palablab ako nakapin, mga lalab, nakapin. Island Sweet Vlogger, sobrang ganda ng paligid. Ana, padikit si Ana, mga lalab. Sino ba to si Ana? Tingnan si Ana. Wow, si Pitch Channel, ganda. Let's take a walk and explore the beauty of the park. Wow, ganda. Dati man tayong dikit lalab, Ana, sa iyong main channel lalab, na si Pitch Channel. Ganda lalab, oh. Pitch Channel. Dikit ko to sa'yo lalab, ha. Ngayon palablab pa ako nakapin, mga lalab nakapin. Ayan, nagbaba ng bahay, yung view light. Bukas, 23. Salamat, sis. Ayan, lablabin natin nakapin, mga lalabs. Ayan, Aileen, sobrang ganda ng paligid. Ayan, lalab, watching sa imong video, mayroon kang harang. Oh, ganda nga. Dansa nakapin. Ayan. Lalab, Aileen, dansa yung si Cherry. Lalab, babalikan na lang, baby pa yung bahay niyan. Congratulations po, Cherry. Graduate ka na ng grade 7, dan 18 sa'yo from 682 to 700. Ayan, maraming salamat po, Sir Alex. Ayan, Cherry Lalab, graduate ka na ng grade 7 lalabs. Yung view life done sa'yo. Ayan, done to you from Island Sweet Vlogger. Lalab, Mr. Lonely Broken Heart, nagbaba ng bay, lablabin natin mga lalab. Lalab Aileen, sa iyong ganda, daming fish.
Chiri, bahay mo. On the way, Sir Alex from Eileen. Sir Alex, on the way daw po si Eileen Sweet Vlogger sa'yo. Ay, hindi na pinapanood ko pa yung video mo, lalab, Eileen. Host, pin on W, leave comments your channel, recent video, please subscribe channel. Okay, lalab, no problem. You connect to Eileen Sweet Vlogger, Gingio Live, connect to Sir Alex also. Sir Alex, then Eileen Sweet Vlogger, connect also to Ana, then to then after that, lalab, I will pin your link, okay? Connect also to Ana, lalabs. Ate Gings TV, 2 tusok at 1 dikit host. Good afternoon. Ate Gings, mega love shoutout po. Salamat po sa padikit, lalab. Salamat. Ayan po, God bless. And maraming salamat naman. Maraming salamat. Ate Gings, salamat po and God bless. Miss Dan nakapin from Mr. Lonely Broken Heart. Lalab. Dan si Mr. Lonely sa nakapin, lalab. First 11 at night. From Takuluku. Ayan. Yung Gulat, lalab. Connect to Eileen Sweet Vlogger, lalab. Then after that, I will pin your link, okay? Walang man, host. Ayan. Lablabin natin si Ate Gings TV, mga lalabs. Ayan si Mr. Lonely Broken Heart. Mr. Lonely na, Broken Heart pa. On the way, Mr. Lonely Pants from Eileen. Welcome po, Chiri. Ayan si Sir Alex, ang laki ng bahay, mga lalabs. Sana marating din natin yung marating niya na marating tayo ng 22,000. Kailan kaya yun? Ang tagal pa. Eileen, on the way, leave comment, please subscribe and the Dino Songbo channel. Okay, lalab, no problem, I will pin. You finished to Eileen Sweet Vlogger, lalab. And Sir Alex, banana lang yan. Oh, Sir Alex, tama po. Banana lang yan. Marami pang darating. Yan po, from Alex Eileen Sweet Vlogger. Sipag at siya lang, host. Opo, lalab. Sipag at siya lang. At mararating mo rin yung narating nila. You like, have comment from Eileen Sweet Vlogger. View live. Please, connect to Eileen Sweet Vlogger, lalabs. Already connected to you. Thank you. Sipag at tiyaga lang talaga, mga lalab. Pag wala kang sipag, wala kang tiyaga. Eileen's when I was still by had a governor named Eileen. She was 8'2". Suhada, every time you say like that. Salamat po sa mga dumikit from Eileen Sweet Vlogger. Okay, manab, kaya na lang tayo kay Jim Jiong Yu. Mr. Lonely Broken, sipag mag-live. Noon at ngayon. Sipag lang ang mag-live. Ako yung lalab, nag-stop ako ng pag-live, kaya ganyan yung barin. Pero, at least nagdagdag na rin siya ng mga nasa 20. Ako hindi na talaga at malalaki na mga alaga ko. Kaya pala. O nga, hindi ko nga napapansin. Dati, ang sipag-sipag mo nun eh. Mahilig kang mag-premier lalab.
Inabangan ko nga yung premiere mo, hindi ko na papansin. Kasi nag-notify naman yan, pero marami kang tao pag nag-premiere, inaabot ka ng 40 plus to 60. We are older now. She came to my house looking for me other day. Oo, ngayon wala na. Di na ako nag-vlog. Sayang ng mo lalab, ng channel. Upload ka lang lalab. Pag mag-di-off ka, pwede kang mag-vlog. Kahit 2 hours lang. Sayang naman. Host, thank you. You're most welcome, my friend. Pwede ka wala ka bang di-off, Eileen? Mag-live ka lalab. Sayang naman. Ang dami mong followers. Alam ko noon, madaming sa'yo. I don't like no more too. Awisam stream host. Ayan, unlimited support lalab. Big love, shout out. Lalab, good afternoon. Thank you, Lalab. Unlimited support. Thank you. Kanina nag-update ako 1 hour. Dansab yung view life. Ayan yung view life, Lalab. Let's connect to Cherry Arcos official. Already connected to you. Balikan mo na lang yung mga dumi ko sa'yo, Dodong ay. Kanina nag-update siya mga Lalab. Mag-upload ka na lang, Lalab. Kung meron kang DO, pwede kang mag-live lalag. Sayang naman ang channel mo. Sobrang ganda na higit from Island Sweet Vlogger. Ayan, 10 million mega love shoutout. Sayang lalab. Marami kang viewers, alam ko. Ayan, salamat po sa Island Sweet Vlogger dan plus 2 sa iyo with Bakas. Ate James, maraming salamat po. Ayan lalab, Island Sweet Vlogger dan sa iyo si Ate James. Plus 2 with Bakas. Ayan, nagbakas si Ate James. Sunod po kita, Ate James, ha. Ang cute ng iyong cat. Baluktot ang pusang mahilig sa ilaw. Kaya nalabang cute ng cat mo, oh. Kulit. Sinusundan yung, yung ilaw. Dati man po tayong dikit, Ate Jing. Yan po, dan watching po sa cute mong cat. Salamat, host. Salamat din po sa iyo. Ayan, 11 million, mega love, shoutout mga lalabs. Yay! Ano naman to si Kakulo ko? Nalukulo ko na. Yeng Geo Life lalab. Connect to Ate Jeng also. Nandito pa ba si Mr. Lonely Broken Heart? Unlimited support. Mr. Lonely Broken Heart lalab, nandito ka pa ba? Ayan, 10 million mega love shout out and 33 thumbs up. Hi, Mama. Hi, Mama. Talaga naman talaga. Ang ganda talaga. Ay, iyok mo. Oh my God. Papa, piliin ako. Ayan, 10 million mega love shout out. Cherry, thank you. $9 million mega love shout out. Umiyak yung anak ko mga lalab, nakita ko sa bintana. Mr. Lonely Bro, ka pa ba? Wala na. Kaya ano tayo? Kay Ate Jing tayo, kay Ate Jing. Umiyak na, pasaway. Tadi mo magpatang sa sini, marunong yung sini live. Hey Mama, how are you my baby? Ate Jings tayo mga lalaba. Ate Jing, mga lalaba, wait lang po mga lalaba. Wait lang po.
Host, thank you very much. Po, Ma'am Eileen. Madam Eileen. Eileen Sweet Vlogger Lalab. Padikit daw po si Cherry Arcos Official Lalab. Ayan, 7 million mega love shout out. Sa imong cut po, Ate Jinx. Ayan po, dikit ko to sa'yo, Ate Jinx. Ayan po yung cut mong makulit na malikot. Ayan, dikit ko po to sa'yo, full watch. Ayan, Ate Jing ha, full watch po sa imong cut. Ana Dan, ayan, Mr. Lonely Broken Heart Lalab. Sunod kita lalab kay ano. Ate Jinx, full watch po. Ayan, Ate Jing, pangarawang dikit po sa'yo, Ate Jing. Ayan, Ate Jing po ha. Ayun yung cut mo. Host pin on W, don't leave comment, please subscribe. Dang, Miguel na ka mo. Ayan, lalab Ate Jing. Pangalawang dikit sa Ate Jing ha. Yung View Life dan connected you plus 2 my friend. Ayan, lalab. Yung View Life, Ate Jing, they give you 2 banana. Dan nakapin from Mr. Lonely Broken Heart. Miguel na ka dan. Buko. Arog man sa ako. Parehas man. Kamisan. Na magsabi ka pag Miguel na ka. Dawa na ko siyang punay. Kapag Daya, pero. Ay, kida. Arog man doon kiton. Kuman yan. Wala nang nipis eh. Minsan ang tulog ng kabuk ko. Kaya pa nabunot na puto. Walang alaba. Wala rin sa libang. Ah, Lalo naman ka ni Boy. Ang kape naman ka ni Boy. iyo. Sikat na. Mga lalab, kapatid ko. Iyo. Kapag ko. Mas maganda ako sa kanya. Dan nakapin. Ayan, Ate Jing, nasa bahay mo ko uli, Ate Jing. Sa yung cute na bahay. Ano ba yun? Dog yun o aso? Parang cat, Ate Jing ah. Iyak si Aliyah na ilang sang bintana si Papa kaya. Mr. Lonely Broken Heart, Ate Jing TV. Nakikita din. Aliyah. Ayan, kaya naman tayo mga lalab. Mr. Broken Heart. Mr. Broken Heart mga lalab. Ay, Mr. Broken Heart. Mr. Lonely Broken Heart. Mr. Lonely na, Broken Heart pa. Kinuha pa. Joem and AJ lalab. Ayan po sa bahay mo ko salo-salo. Nag-buhay pa. Hindi mo sabi kong galing ka mo. Balak ng gaya ko. Ayan, 5 million mga lalab, 33 thumbs up. Lalab, lalab, nasa bahay mo ako, salo-salo. Ayan, Joem lalab. Sabay mo ako lalab ha. Dami foods. Sarap. Nagutom ako sa pansit. Ate, thank you very much so much. Don't go yung you like I will give you 2 banana, okay? Yan, Mr. Lonely Broken Heart lalab. Dikit
ito sa'yo, lalab. Ayun na lang pangalawang dikit sa'yo, Joem, or Mr. Lonely Broken Heart lalab, sa imong ano, sa imong salo-salo. Sarap, daming pansit. Ano to, pansit o spaghetti to? Ay, spaghetti. Ay, pansit. Sarap, pansit pala. I am sleepy. Yalla, go and sleep. Ayan, lalaba. Sa salo-salo mo lalab watching. Yingyu lalab. Ano? Yingyu, where is your link lalab? Your link. I'll give you banana, okay? Extra banana. Okay, Yingyu lalab. I will connect this one to you lalab. My friend, yung view. Harang ho, salamat po. Ate Jing sa paharang po. Yalla, yalla. Yalla. Ayan, 6 million mga lalab. Hanggang ano lang po ako mga lalab ha. 2 minutes na lang mga lalab. Mag-out na po ako mga lalab. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga lalab. See you tomorrow mga lalab. 12:30 po yung aking live. Everyday po ay magpapaalam masiwas mga lalab ha. Kasi mag-aalaga pa ako ng bata. Panaiyak kasi yung anak ko mga lalab na ano ako sa iyak niya. Nadadala too much ice cream. Ayan everyone, mag-iingat tayong lahat mga lalab. God bless po. Bye-bye. Magpaalam na po si Ho. See you tomorrow. 7 million. Bye-bye. Ate Jengs, God bless po and thank you. Mr. Lonely Broken Heart, Pretty Shishi. Takulo ko and everyone here. Bye-bye po.